Lugurang pagpapandaan ng isang pantayaran, ngayon pumaloy ng mabilo kaya king kahatamong arkidiocese, king kahatamong parokya, para malantayan ng Kristo ang Hari. Walo tamo rin hari makatap ng labing palasyo, at bigit kayo ng hari makatap ng king palasyo. Yan pinyay hari ni Kristo, ang mga hari, karing puso tamo, karing pamilya tamo. Dear brothers and sisters, Santa Monica Parish rejects RH Bill 96. Ulipalo tamo may marriage bill, anti-familia, anti-life. We protect life and we preserve the family. Dear brothers and sisters, totoong makapagtaka. Ing haring lalarawan ng inyong gospel reading tamo, kaya haring makalugdog ing tron. Manemeto niyang hari ang mga bago ing Diyos. Metong kalmarin, pero masakit ang karanasan ng metong mga babae. Yabi niya yung pamanganak, itang kayang labor pains. O nang dinatang na yung oras sa mga anak ng babae, there is no point of postponing. This is it. Alam kasi parang sakit, parang damanan ng babae. Pero limang ibabaw yung lugod na, kaya ang kayang anak. Ibain na yung kayang anak. Sumagit ng sakit na panamdamanan at dalanan. At kaya rin yung day ng anak ay ito. May mari naman ng mahalutang pingulang, uling abay din, yung metong anak. Kalimuanan ng Hindu, itang sakit, apanang damanan. Kaulanin anak na umani, pasuswani, paragulani, at kaulanin yung nunggulo. This is it. Makabago yung ginuting krus, alangang ruman. Ininay paninayana. This is the moment. Lumduma rin ang patunayan. Ing lugod na, ing mabilo kaya. Sumanit ng panamdaman ng sakit. It was a moment of ecstasy. Uling dinatan ng oras, bang patunayan ng lugod na, bang may mabos siya, yung mabilo ayaw. My dear brothers and sisters, hariya, intaw mangibabo, yung lugod, yung puso na. Sumamit din nakalakasakitan,ag-aralanan na rin may marita. Hari lang yung diyatam, uling mangibabo, yung lugod na kaya. Sumangit na rin kasakitan at dialanan ng binuking krus, makapamablad ang kasakitan at pamaylasa. May ibabo ng lugod na para kaya matamangan bang miligtas ka. Bali po, ang lugod can be the greatest anesthesia in the world. O talagang lugod na mga kasakitan at karalanan, maging mayan. Meron din naman panamdam ng kasakitan o yung mga ibabaw yung lugod. Minsan po yung ako sa aking ICU na nagmeto mga hospital at bayo puminta kaya ang pasyente, winarning ang dapat doktor, ang buong nurses. Amon, kaya kayo po lalapit, kaya ang masakit, uling mamaltak niya, ang buong manangkas niya, mahuli sa niya. Inyang dinamit ko kaya ang masakit, makatali na yung gaman. Kaya ang hospital bed. Uli magwalaya, naging hysterical niya. Makatali yan ng bilis. Yung higit na ako, may kalmante niya. Pero inyang, kaya rin yung mapila na minuto, may mangulisak niya naman. Managkas siya, mamagdak niya, magpapalag niya. Nabatay ang sakit. Sumangit na ng morphine, ay ninject na kaya. Igliwal kayo ang masakit ay ita, panagkas, sakit, aray, ing manamdaman. Pero nang makabago ay Kristo king krus. Ali-aray, ing sinabi na, nunin ng ibago, ing pamamatawan. May ibago ang lugod na tingin duna, pinabili niya ang sabuan. May ibago ay kayang pamagtiwala ng Diyos. At
aming ibaboy kayang lugod para imbalang metong at metong kiratang. My dear brothers and sisters, inghari makalungkot yaking trono. O yan inghari tamo, ingkayang trono, ingkayang krus. Inmet mahari makakorona yung ginto. O yan inghari tamo, makakorona yung korona ng sukso. Inmet mahari makapiblas siya, makagani niya. Kaya mga rangal ay malan at mga mal ay malan. O yan inghari tamo, lubas niyang makapako in krus. Then nakalahari, nakalasundalo sa mga bodyguards. O yan yung hari tamo, alayang bodyguard. Meteya at tingkang at bana, mingat ba kaya, then matawang mapanako. Yung hari tamo, ang makapako in krus. Yung hari tamo, makakorona ng sukso. Yung hari tamo lubas, bang pawagan kaya katamo, yung pamaghari, it is not a matter of what you have. It is a matter of what you have given and shared. Malang-marangan, yan ang susunod ng hari. Uling gano'n kanyang pamapako king krus. This much I love you. This much I give you. I give you my life. I give you my heart. I give you my all for your salvation. My dear brothers and sisters, namin sinabi na meron mga mapanako. Itang meron mga mapanako, ang sandayang estas, puros panagkas, indulwag kinasukok na. Dapat din meron mga mapanakong kriminal, inyawat na yung kapatawaran ng Jesus. Nga nating ginuka ang mga papayak in krus, Jesus ka nakanungo sana, o nang lubog ka ng kayarian. Hindi masama panako. Ang kagintaw ng pinandit ng biyanan ng krus, pinako ng paraiso, yung ginunang Yesu Cristo. Nyanganan ng gino kaya, ang katutuan sa sadyan kaya ka, nginimurin, tugi ka panako ng paraiso. Paraiso, nalaiwarin yung paraiso, pagtulapan tamo, tanapalay ng restado banwa, pararanasan tayong paraiso. Aranasan tayong paraiso, karing pamipiyatiyatan. Otang maghari ng lugod. Otang mimira ng kapatawaran. Otang maghari ng kababalo, karing puso tamo. Pamisasan metong, pamidadamayan, respect for life, preserving the family values, moral life, o tang maghariya, ing lugod, at kaya pagking biyatamo, at sumarin ing paraiso. Today, you will live in me in paradise. Today, let us create our paraiso. At ang napanayan, ipipuntataman mo to experience paraiso. Paraiso is within the reach of our hands. At ang kailangan tumudloto, at ang kailangan pang tumuding negosyo o merasing mga to experience paraiso. Today, ginagdo mo rin ni kaulim. Patawaran may kasawa mo, lingunan mo rin anak mo. Kawan niyang paraiso, impyerno. O dampe pa yung born ng anak mo. That is not paradise. Dadalamin yung piligoy kaladwa mo po ang pepaya board na yung meto kaya na. Po ang ginawa niya kang asawa mo, uli laging kakaliwang babae, gagawa mo yung biya na rin anak mo. Kaya tamo sana pa yung tulutan nita. Today you will be with me in paradise. Sana kauli yung ikakalagod kayo. Sana kauli yung ipapamatawad kayo. Sana imbalang meto kabawan ng pagkakita. Paraiso yung karanasan tamo na po, in vicarial celebration of Christ the King, pamisasan meto, pamikakalulod ng Kristo.
aming panalangin ng panibataning sablang kabanalan, paglinda pagparalaro kami, kabanalan mo sa dating ayon, umayan ng Espiritu, magpapakya kami, magyari ng katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. Bayamin daw ang pusang loob, ng pamilas at namatayan, kinwanin tinapit at pepasalamat siya kaya. Pero sa niya pinyim, karingan disipulos na nagabanyay ikawan at kanali, itingin ka na ang katawan, amidaon para kaya kayo. Kanyan mo naman kay Bart ng ampunan tinwaling kalis, kasi bayo yung epas na tamat kaya. At binyaning kalis, karingan disipulos na nagabanyay ikawan at minumbawan iti. Idiyan kalis ng kalabang daya, indaya ng bayo, madalangang kipan, aming bubu karkya kayo, at maaaring sablang tao. Bangketa aming katawaran na yung kasalanan. Daptan niyo iti bilang kabigaganaan kanako. Pasyag tayo ng misteryo